Bobby, tama po kayo. Ang hawak ko ngayon ay hindi po halaman, kundi isa pong wedding decoration or wedding souvenirs o giveaways po na pinamimigay ng mga couple na ikakasal. So, ibabahagi ko sa inyo, i-share ko sa inyo kung paano po ito ginawa. Actually, hindi lang po ito ginawa ko, kundi ito po talaga ay order sa aking tindahan. Nagaganapin by April. So, ngayon pa lang po, naghahanda na ako. So, habang ginagawa ko ito, i-share ko na rin po ito kung paano natin ito binubuo through DIY lang po ito. So, bago ako magpatuloy, maraming salamat po sa mga patuloy po ng susuporta po sa akin. Kung mahilig naman po kayo sa mga ganito pong DIY or souvenirs po, paki-like and then share my videos. And then, yung hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe po and then comment below po. Nang sa gayon po, maging update na rin po kayo sa aking mga videos. Paki-click na rin po ang aking notification bell. Maraming salamat. Tara, samahan niyo po ako kung paano po natin ito ginawa. Do you wanna know? Ang mga materials na kakailangan natin guys, ilalagay ko na lang sa description box. Sa una muna, ito muna, kukuha muna ako ng petals na kung saan ilalagay natin sa sa pinaka glass, wedding glass. And guys, follow nyo lang po kung paano ko po ito ginagawa.